Panibagong adventure na naman ang na-experience natin mga ka-explorer. Isa ito sa matagal ko nang gustong puntahan sa Pampanga, ang Bangkong Malapad, sa bayan ng Sasmuan. Isa ito sa 8 Ramsar sites sa buong Pilipinas, kaya naman talagang pinapahalagaan nila ang lugar na ito. Naging tiraan na rin ng mga iba't ibang klase ng mga ibon. Pwede kang maglakad-lakad sa kanilang boardwalk habang pinakikinggan mo ang nguni ng mga ibon. Meron din silang view deck para makapag-bird watching. Napakarami ng klase ng ibon na pumupunta dito. Dito na rin sila kumukuha ng kanilang makakain. Pagkatapos namin mag-bird watching, tinaray naman namin yung kanilang mud walk. Mga ilang minuto lang din, pumunta kami sa barangay Mabuanbuan para ma-experience or makita paano nila ina-harvest yung mga limasag. Ito ang pangunahing hanap buhay nila dito. Sinubukan na rin ni Sir Jason ng Sasmuan Tourism ang pag-harvest ng mga limasag. Hindi rin nagpahuli ang 13 biyero. Bumili na rin kami ng mud crab at ng mga bagong uli na limasag nila. Siyempre, hindi lang mata yung nabusog natin dito mga ka-explorer. Nabusog din ang ating tiyan. Hindi natin pinalagpas ang kanilang unlimited seafoods. After namin magtanghalian, ginawa na namin ang next activity namin. Ito yung tinatawag nilang mangrove maze. Sa muling pagbabalik natin dito, meron na rin silang kayaking at yung kanilang cliff jumping. Isa sa pinaka-importanteng activity na ginawa namin dito ay ang pagtatanim ng mangrove sa mga coastal area nila. Dito tayo mismo sa may Sasmuan Port. So sasakay tayo bangka papunta sa Bangkong Malapad. 5 AM ang call type namin para magkita-kita sa Santa Lucia Port. Nasa 1 oras din ang biyahe namin papuntang Bangkong Malapad. Kasama natin sa adventure na ito, Teresa Vieiro, Sir Jason ng Tourism ng Sasmuan, Sir Anton ng Sasmuan Snaps. Sa biyahe namin ay napakaraming ibon na nagpakitang gilas. Hindi talaga ako nahinip sa buong biyahe namin. Sobrang gaganda ng mga tanawin na nadaanan namin dito. May ilang minuto lang tanong na namin ang Bangkong Malapad. Sa puntong to sobrang excited na akong makita ito ng personal. Isa kasi ito sa mga gusto ko talagang puntaan sa Pampanga. Ako muna ang bababa. Naririnig nyo ba mga ka-explorer yung mga ibon na nandito sa mangrove forest? Sobrang ganda ng Bangkong Malapad dito sa may Sasmuan. Wow, sarap pakinggan guys ng mga ibon. Kaya kung naririnig nyo sila, mamaya pupunta tayo sa view deck para pakita ko sa inyo guys kung gaano ba kaganda dito sa Bangkong Malapad ng Sasmuan, Pampanga. Welcome po sa Sasmuan, Bangkong Malapad Critical Habitat and Ecotourism Area. Ito po ay part ng Sasmuan, Pampanga Coastal Wetland
pang-8 Ramsar site sa buong Pilipinas. Tara po. Gaano kahaba itong ano, sir? Yung nilalakaran natin. Ito is nasa 175 meters na boardwalk. So ito yung tinatawag namin pagka may mga itinerary tayo na turista pumupunta dito. Isa sa itinerary yung nature walk, kung saan nag-start ito sa ating boardwalk at nakakanopy yung mga ilang species ng mga mangroves. So pagkabila, mga mangroves yung nandito. Ito tinatawag nilang pagatpat. Tapos yung iba naman, mas known sila sa mga bakawan. So magkabilang dulo. Yan. Yan yung pinaka boardwalk natin. Kaya nag-e-enjoy sila dito dahil naririnig lang nila yung mga huni ng ibon. Yan. Tapos yung syempre pagka nakapalibot ka sa mga halaman, ang sarap huminga, di ba? Yes. Yung oxygen, talagang malayo ka sa syudad, malayo sa pollution. So tanging yung oxygen ng mga ito nalalangha, plus yung huni ng ibon. Tinatawag nila itong pulong malapad ng mga locals nung una pa itong na-discover ang ating mga kabarangay sa Batang Second. Yung matatanda, nasanay sila na tawagin pulong malapad dahil nakikita nila ito pagka naglo-low tide. Pero ngayon, tawag nila bangkong malapad. Yung bangkong malapad, yung malalim na Kapampangan na salita sa riverbank. So ngayon, ang malapad ito dahil na nasa 1,080 hektarya pag ito ay lumilitaw. Pagamat yung nakadeklara sa atin sa ating critical habitat, tanging yung 405 hectares na kung saan nandito yung ating mangrove forest at saka itong mudflats natin kung saan yung mga dumatapo yung mga birds, no? At yung recreational area kasama yung ating boardwalk and viewing deck. Isa sa pwede nyong gawin dito sa Bangkong Malapad ay ang bird watching. Sigurado namang mamamangha kayo sa mga iba't ibang klase ng mga ibon dito. Sa ngayon, hindi pa open sa publiko ang Bangkong Malapad. Pinapayagan pa lang pumunta dito yung tinatawag nilang mga boarders o yung mga wildlife photographer. Dumi pa ng bird. Kunin mo ng kunin to, maraming picture. Gira lang yan. Uy, nandiyan si Carlo! So, yung activity ng mud walk, ang area kasi natin is intertidal mud flats, no? So, nagko-compose siya ng putik at saka yung ating mangrove forest. So, kalakihan ng area na ito ay putik. So, itong nilalakaran natin, ito yung mud flat, pero yung substrate nito, lapok yung sa taas, tapos yung sa baba niya, buhangin. So, yung isang activity natin dito, yung mud walk, is sa kabilang area. So, sa likod nitong mga mangroves na to. So, pagka naka-expose lahat yan, yung pinaka-mud walk natin, therapeutic siya. So, challenging kasi bumabaon yung paa, no? Sa mud. And kung mas malalim siya, much better yung ine-exert mong energy, no?
Kasi talagang maglalakad ka na baon yung mga paa mo. Ito na guys na yung mga mangroves nila dito sa may Bangkong Malapad. Dito yan sa Sasmuan, Pampanga. So later, isa sa mga activity na gagawin namin is magtatanim kami ng mangrove mismo dito sa mangrove forest nila. So excited ko nang gawin yon, and itong ginagawa naming activity ngayon, itong yan, mud walk. Very therapeutic talaga siya. Ang sarap sa paa. Yung tubig pala dito sa may Bangkong Malapad or sa may Sasmuan wetlands, pinag-along tabang at alat na. So yung nakikita natin dito guys, ito na yung Bataan. Sa left side natin, so yung kanina kung saan tayo dumawong, ito na yung kadugtong ng Manila Bay. After namin gawin yung mga activities sa Bangkong Malapad, nagbiyahe naman kami papunta sa Barangay Mabuanbuan para bumili ng kanilang mga seafoods or mga limasag. Nandito na tayo sa Barangay Mabualbual ng Sasmuan, Pampanga. So ito yung nakikita yung sarapan, mga fish pan to. Dito daw makakabili ng mga alimasag. Pag-aalimasag ang pangunahing hanap buhay nila dito sa Barangay Mabuanbuan. Papunta na tayo dun sa may mga alimasag. So parang ano, parang nag-harvest sila, and then syempre bibili tayo para meron tayong lunch mamaya. Galing si kuya sa pangunguha ng alimasag. So sa gitna ng dagat, doon nila tinatapon itong lambat para makakuha ng mga alimasag. So pagdating dito, doon nila kinukuha yung pag-harvest mismo doon sa lambat. So tinatanggal nila yung mga alimasag, and after that iniiwala yung mga small, medium and large. Ayun no, ang dami niyang ang dami niyang kuha. Binaba na nga ni Kuya yung mga nauli niyang alimasag sa kanyang bangka. Nilalagay nila ito sa kawayan para dito i-harvest. Bali nakuha po yan sa sa lawat na. So ganyan guys yung pagtanggal ng mga alimasag. May iba-ibang klase po ba yung alimasag? Hindi, ganyan lang. Isa lang. Bisa lang. Pero mga iba-ibang sizes lang talaga. Kikita nyo, ganyan yung pagtanggal ng mga alimasag. Yung mga masarap na kinakain nating seafoods. So pahirapan din pala yung pagtanggal nito. Oo, yan. So yan lang, tatapon lang sa dagat, tapos babantayin lang. So mga ilang oras po? Ang tagal din. Kung minsan meron nga 5 oras, ganyan. Doon na nila kapag na alam nilang mabigat-bigat na. Yun. So yan na, dyan na lahat ng nalalambat ng mga limasag. Sa gitna po ba nakukuha or sa may gilid-gilid? Sa dagat mismo. Oo. Gitna ng dagat. Gitna ng dagat. Mas marami sila doon. Oo. Eto na guys yung mga nakuha nilang mga alimasag. So kuha tayo. Yan. So iba-ibang size na lang sila. I think may small, medium and large na mga to. Hindi niya rin pala. Yun o. Ano? Pagluto na. Pagkatapos ma-harvest ng mga limasag sa lambat, iniiwalay nila yung maliliit sa malalaki. Paano yung sizing niyan, sir? Small, medium, and large din. Basta 3.5. 3.5. Yan. Dulot-dulot. Anong size niyan, sir? 3.7 na ito. Okay. Large na yan, parang gano'n. So yun guys, na nakikita nyo, ginagawa ni Kuya, sinasegregate niya yung mga alimasag. So, ano siya, small, medium, and large. Ay, si Sero. 3 kilo, Grabe, dami. 450 lang. Bumili na rin kami ng mga limasag para sa aming tanghalihan.
Isa naman sa libangan ng mga kababaihan dito ay ang paggawa ng lambat. Ang mga kalalakihan naman ang nanguhuli ng mga limasag. Basta bago kami bumalik sa bangkong malapad, pinaluto na namin din kay Kagawad itong mga ano natin na limango tapos yung alimasag. Wala na. Ayo. Ito ang parulo nun, yung kanyaman. Amani ko ako rin po paro. Nang gustong dadalong kitchet ang manuyang ko. Lumipat naman kami sa isang barangay. Ang barangay ng Batang Second. Dito, bumili kami ng tinatawag nilang eko. Isa na naman to guys sa mga bagong adventure natin na sobrang nag-enjoy tayo. Syempre, doon pa lang sa pagsakay ng bangka nakaka-excite kasi tagal ko nang hindi sumasakay ng mga ganong bangka na walang katig sa sa side by side niya. And syempre, pinuntahan natin yung dalawang komunidad. Nasa coastal sila guys, yung barangay Mabuanbuan na kung saan nasaksihan natin guys kung paano tanggalin yung mga alimasag dun sa mga net na tinapon nila sa gitna ng dagat, tapos hinintay nila ng ilang oras para madami yung uli nila. Pangalawang barangay na pinuntahan natin yung barangay Batang Second. So doon bumili tayo ng eko. So yun yung ginagamit guys na panglagay sa pinakbit and pwedeng yung gawing sausawan. So yung gawin namin, gagawa kami ng sausawan gamit yung eko. So yung eko yung mismong sabaw nung alamang. Bago kami magtanghalian, gumawa muna ng sausawat si Sir Jason. Ito ang tinatawag nilang pagatpat. Medyo maasim-asim to. Nilagyan niya lang ng mainit na tubig at ng konting patis para may konting alat. Ito naman ang tinatawag nilang milmal. Lagyan din ng mainit na tubig. Tapos sinalo. At ang binili naming eko, ito yung nilagay namin dito para meron din siyang alat. Siguradong mapaparami yung kain natin dito mga ka-explorer. Uy! Grabe! Alimasag. Yung mayaman pa. Alimasag check. Oh, matataba din. Grabe. Hindi nga kakataba yung mga native crab ng Sasmuan. After namin ma-ready yung kakainin namin, syempre ready na rin ang tiyan namin. Isa ito talaga sa mga nagustuhan ko sa biyaheng to, ang unlimited seafoods. Busog na busog ako dyan kay Explorer. Halos hindi namin mabubos yung mga nabili naming mga alimasag at ng mga native crabs. Sobrang tataba at napakasarap talaga. After namin mabusog at magpahinga, ginawa na rin namin ang next activity. Nagbiyahe na kami pabalik. Dito, na-experience namin yung tinatawag nilang mangrove maze. Maraming balak dito ang Sasmuan Tourism. Sa susunod na balik natin dito sa Bangkong Malapad, meron na silang kayaking at cliff jumping. At yung mga pinagmamalaki nilang mga floating cottages. Next na namin pinuntahan ang lugar kung saan kami magtatanim ng mangrove. Dito tayo sa area ng nursery ng bakawan nila. Magti-tree planting tayo sa side ng sa may San Antonio. Ito yung tinatawag nila rhizopora.
kay Sopra o Bakawan, no? Ito, Bakawan lalaki. So, kapag tatanim nito, usually, yung mismong propagule. So, ngayon, sa mangrove nursery ng mga fisher folks natin dito sa Saswan, meron silang in-establish na nursery dito kasama ang DNR at PGNRO, Pampanga. So, ito yung mga propagules na may dahon na at mataas na yung rate of survival. So, talaga. Wala na rin kaming pinalagpas na oras. Tinanim na namin yung mga binigay na mangrove ni Sir Jason ng Saswan Tourism. Isa ito sa mga nagustuhan kong activity na ginawa namin. Sobrang laging tulong nito para lalong mapaganda ang lugar. At mapaalagaan na rin ang bangkong malapad. Kakaibang experience talaga ang naranasan natin sa adventure na to mga ka-explorer. Ang dami kong natutunan sa pagpasyal sa bangkong malapad. Siguradong marami din kayo natutunan sa adventure na ito mga ka-explorer. Kaya don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko tulad nito. So until our next vlog, peace out!